Ito na po ang binagoongan. Hello mga mamshi! Gusto nyo ba ng matipid na ulam? Ito pong video natin na ito ay tsak na makakatipid kayo. Masarap na at kayang-kaya pa ng bulsa. Isang cup. Hugasan po natin maigi ang bagoong para po matanggal yung alat. Pwede po tayo magdagdag ng asin kung natatabangan tayo. Ito pong kamatis is optional lang. Pag pang matagalan yung gusto nyong binagoongan, hindi siya advisable lagyan ng kamatis dahil madali po siyang mapapanis. Kaya ako naglalagay lang ako ng kamatis kasi alam ko naman yung bagoong namin mauubos siya ngayon. Or abot siya ng 2 days. Pitpitin po natin ang bawang at saka po natin hiwa-hiwain. Dahon ng laurel, suka, at ang pork liempo, at hindi yan magiging binagoongan kung walang bagoong. Masarap po ang bagoong pag wala siyang food coloring. Paminta, konting asin, konting magic, haluin lang po natin hanggang maging golden brown. Ayan, malapit na po mga mamshi. Pag ganyang golden brown na, pwede na po natin siyang hanguin at set aside na natin. Yan pong pinagprituhan ng baboy, gamitin po natin panggisa ng bawang at sibuyas para mas malasa po siya. Ilagay na ang bagoong, suka, haluin lang po natin kapag nangangamoy na yung suka, yung naamoy yung luto na yung suka. Lagyan ng laurel para po matanggal yung lansa. Pwede rin po yan isabay habang naglalaga kayo ng baboy. Isabay nyo na yung laurel. Pwede po tayong maglagay ng sili kung gusto po natin na manghang. Mas masarap kasi ang manghang sa binagoongan. Napakasarap nito. Napakatipid po na ulam. Yung kahit bagoong lang yung ulam nyo, pwede na. Or magprito kayo ng talong. Ayan po yung sausawan. Luto na po siya mga mamshi. Hanguin na po natin. Hay nako, nagimasan. Ang sarap mga mamshi. Mangga na lang ang kulang. Sarap. Aww. Ayan. So, ayan mga mamshi, luto na po ang ating binagoongan. Isa po sa pinakamatipid na ulam
Lalo na sa mga nagbabudget, kayang-kaya po natin to, swak sa ating bulsa. At kahit abutin po siya ng 1 week, hindi po siya mapapanis. So, nakatipid na kayo, masarap pa ang ulam nyo. Ang bango. So, this is Mom Spiel. Once again, gawin natin ng katagang. Mag-alcohol po tayo sa ating kamay. Huwag po sa ating atay. Sarap. Hindi siya maalat.